Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema ng programang ito ay hawak lamang sa konsepto at walang personal na interes sa mga totoong pangyayari sa komunidad. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Asoy ni Conching, a short comedy film. May Conching, mataya ka? Hagi, unat, nga dinaduri ka man nga di waray kwarta. Ay, ganyan pangiting may Conching. Yung manak namimirit ha ingas man na ako. Hindi ka laamo at tumaraya, daw tumaraya ha ako. Mag-aamo ka la? Agi, katapusin ko na lahat na mapagtaya ka kulo. Ay, magamamaan-maan. Dito kung malatak ka na, pagkakagdag na surprise, kung titinurok ko pag nakuhan, kwarta, maupay pa. Jesus, hinanay, pagkabagahit kuhan, siya lang, lagi din may kwarta kayo, kaat ka niras ng pagtitinaya, isin iparalit na petrolyo, itataya, maaar na kain nanay, ayaw nana, ay arang nga sa didat karling, ha? Bangon tayo ko na bahan na rin nga kuhan, hiro, ipalit lugudak dito ka naman naluling hinkuhan, para iro, ikaw magtari, magbubukan ako, dali na, dali. Ay luling, papalitan ako para irok, ay mahamutla. A few moments later. Nanay, lalo ng para irok, ikubutan ko ng lilit panawong, lilit burutangan. Sige, ikutan na lang, nakarigo pa ako. La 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 la. Ano ini Carling? Nagbubura man anak irok. Hala nanay, bangin ting irok din ko kumbulsyon. Nga mapaog ka Carling kay shampoo man ini, shampoo. Karing ka shampoo. Inilag naging papalit na nga luling kay dira nagbabasa, uli nga liwat, uli nga. Igbalik ni Nito, igbalik. Pinanay, dira na ito magpapaulihin na luling kay ginabrihan muna. Baabain nga luling ini, mapapas matak irok. May nilunod ba din ang karamnan at luka? Ang lahang niya na luling. Kaya aluhan ko din niya haatong niya. Ibaga na amasang laya